pa diri mga alas 5 pa siguro to, alas 6. Gaulan padong kong duty. Pagka sa ta. Padong ko ani sa cargo control room na mo mong karga na vaccine na yan. Hapon lagi ito. Yes. Medyo saba ni siya sa sulod kay sa blower ba sa hangin para ma-discharge. Ay, naada akong kauban deh. Na, video ba? Mo na yung control room dire. Klaro kay ni. Wait sa. Kana klaro sa gana. Connection ba? Luan ta mo dire. Mo na yung duty 4 ka oras. Kini, di na ma-transfer lagi. Wala din ang file si mo sa kwan doy. Si mo cellphone, nahan mo cellphone ni mo na. Ay, ako sa mga cellphone to akong gibilin. Ipasa si mo isis. Kini nga laptop siya. Koneksyon ni dito sa gawas. Muna yung silo. Silo ng uyba nga cement. Rapid, muna yung mag-discarga karon. Ana na siya dagan. Sa monitor ba para gikan sa barko padong diha. Mo sa nimo operate before may mag-start og discharge yung operate pa na mo ni. Aya may mag-start. Kini ballast. Ballast. Karon nagpam-in ko DB2 og DB1 port at starboard. Para di mo tingala kayo ang barko. Na. Sa balas na mo. Kini diri na kargada. Hold number 1 lang. Kada man nga klase. Hold number 1 ang discharge rapid cement. Ano na siya? Discharge system. Ana lang sa kay lisod pa kay explain ng uban. Natanaw lang sa. Ano yung pressure para sa discharging rate. Sige na yun. Umabot na 180 mo. Adjust na po niya siya dali. Ayaw mo na siyang 33 kapin. Kung umabot na 180 plus. Naipod sa loading. Yan mo na siyang feeding. Feeding. Kung na siya loading ka na discharge meron. Port side alongside, semi-auto. Basta, ano na siya. Kini, muna mong pinaka-statement of facts, murag logbook. Na po rin rap survey para may balaan na mo pila mong na-discharge. Unya pa ko mag-survey alas City Media. Discharging, muna mong kung wala siya. Ayun, kani TV camera. Muna ang mga itsura dito sa gawas. Kini sa ilawom ni sa barko. Lalom na siya na panel, kana mga compressor, kana sa lalom na sa gawas na dayon. Kita kayo na. Una po doon na adi switchboard sa gawas para na siya dito sa pantalan. Yung operate mo na daan ay mag-start of discharging. Ano na sa aron? Isip TikTok ko. Ano yung tsura? Lumayra kayo. Mura na yung mabantayan. 4 ka oras. 8 sa isa kadlaw. Kana siya dia TikTok ra na ya dia.
Relax na kayo mo. It's charging. Sige, kayo magbantay sa ako.